Hello mga subscribers, muli si Maduro Magkipinto. So dito po tayo ngayon sa Purok 5, yan, Kupang, Arayat, Pampanga. So this is our sino ba ito? 48 days or 48 session. So ngayon po ay September 30, katapusan po ng September. At bukas po ay simula naman ng October natin. So bago po ulit, mag-pray kami ni Teacher Helen. Muli, shout out po sa lahat po ng mga anak po ni Ate Helen at Kuya Jaime Sala, sa inyong mga anak, sa inyong mga po, sa inyo po lahat, shout out, may God bless you, at ingat po tayo. At siyempre, both side again, sa mga kapatid at mag-anak na sumusuporta po sa aking vlog, at sa aming programang ito, sa inyo po lahat, shout out, at mabuhay po kayo, and God bless po. Ano po, pray po natin. Sabi nga, prayer is powerful. Mabuhay nga naman, di ba? Powerful man, ganun ito. Pinagdadasal namin yung nanay. Sino po? Nasa mo siya? Nasa bangit, pero humina. Ano pa nga? At humina. Sa kanarang ito. At humina. Kanarang mo. Yan mo siya. Ay, Nasa listahan mo. Yung mga bilang edad po kasi, actually po, talaga po, matandaan naman. Baka yan, 80 plus. Pero meron po talagang 80 plus. Sa bagay si yung pasyente ko sa Pramo, 90. siguro lang. Papahin siya. Pero practice siya na miracle shield po. Sige po, ano po verse mo? Mga powerful verse po rin. Pagpapatotoo. Unang aklat ni San Juan, chapter 1, verse 3. Ipinahahayag namin sa inyo ang aming nakita at narinig upang makasama namin kayo sa pakikisa sa Ama at sa Kanyang anak na si Jesucristo. Ang Kanyang tulong sa panahon ng pagsubok. First, una aklat ni San Juan, chapter 5, verses 4 and 5. Sapagkat napapagtagumpayan ng bawat anak ng Diyos ang sanlibutan at nagtatagumpay tayo sa pamamagitan ng pananampalataya. Amen. Sino ang makapagtatagumpay laban sa sanlibutan? Ang sumasampalataya na si Jesus ang anak ng Diyos. Ito yung sinasabi rin sa akin, pagtulog sa Marcos 11:20, sinasabi rin magkaroon tayo ng pananampalataya. At sa Kawikaan 3:5, sabi niya, magtiwala ka sa Diyos, ibug puso. Okay? So, wala kang bug puso natin buwan na pananampalataya. Marami tayo. Ano pangalan ng kapatid? Ako niya nanay ng Dinadala namin si kapatid. Pwede po. Benitez. Fernandez Benitez. Dinadala din namin itong system na ito, kapatid ito, sa kanyang kaya. Nawa ay Panginoon, nasa bahay ko siya. Lord, isang bago na po ng strength or life mo. Pagpapasunod ko sa Lord yan, nawadalamin kita ng strength ko po, ipasko pa sa mga natutulong yung process ng Jesus. Alamin ko na yung spirit ko ng Panginoon, Lord yan, yung bibigit natin sa possibility ng Panginoon. At samahan ko ng Lord God, sa amin dito ng Panginoon, ibig na ito ako sa Panginoon ng program, tinitagpig mo sa ng gagawin ng Panginoon. Ngayon, working therapy, nililikilahan ng Lord God. At muli Panginoon, ipaksin mo ng mga food, joints, and muscle, Lord God, bless mo mga God, ang pagkakulit. At ang programang gawin po for this therapy, Lord God, for this day, September 30, Panginoon. Muli Panginoon, iwasan niyo po sa mag-ibig Panginoon sa aming pangamasang. Maraming, just as always, in the rest of us. Amin po, Jesus. Amen. Walang lahat ng tuhod mo, ha? Alaksin ng Lord dyan, di ba, Kuya?
kasi ng word yan. Ito na yan. Yan. Sabi naman, nagmumutan ako parang hindi pinakalas na pinaprogram. Itong gawin mo sa hindi, madali na ako. Dapat tayo din ako pumunta eh. Parang sabi niya, itong gawin mo kaya nagprogram mo. Tekpil yata. May bumulong ah. Talagang pagpalakarin mo, no? Pagpalakarin mo. Ano ba na? Sabi na sa please para pagpupukol please yung shadow kung maganda bili mo check tayo dyan kahit check po kaya wala, maano natin yan maano natin yung gawin natin dito hindi yung bagay na sa'yo check natin yung bili mo ha kung ano naman tayo program sa'yo so, calming of muscle. One 40 over 80. Good deal? Good. 69 yung pulso, Brad. Sabi. Let's do it, ba? Nasa po yun? Ano sa mga? Pixel version? Lotion tayo. Lotion ba? Pixel? Lotion no. Lotion. Huwag ka nalamas ko lang si Mama Ino. Ha? Hindi ka nalaman ng lumabas ng gabi ng malangang oras. Kaya, yung very yung bus para yung mosquito, ha? Kasi mga lamot. Kasi mga atake. Kaya mga isa ko. Ngayon, patagay sa mga kieto. Ano ba ng mga tala tayo, may mga ginagawa sa mga sinitali. Hindi pwedeng ko darating. Ano kung i-contact priority natin? Kung nag-check na lumagat mo. Sumasakit na naman yung dito. Sa hatak ko yan. Diba po pag hinahatak mo yun? Oo, di ba pinipiyasa mo, di ba? Hindi na. Hindi. Dapat. Ito papipiyasa mo ha. Huwag mo nga gamitin mo siya. Alalin mo lang. Kasi importante yung nasa magpilay. Yung babaksak na gano'n. Yun, ang delikado. Yung mga babaksak na lang ha. Yun, to be more careful to you ha. Kasi yung dalaw mo na araw na gusto. Mamaya ka na na. Hindi ako wala akong Chat mo. Sabihin nyo mamaya na kasi nakasama tayo. Naka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Rotation. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20. Hold. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20. Hold. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Public care, no? Di ba mamaya, naka-vlog ka mo sa mga kito. Sa Tano ko yan. Okay. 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 Hindi na ba pwede? Ayan po. Ano ang correction? Hindi lalagyan na. Sasama yung dito. Oh! Parado na. Sip-sip na, no? Na. Sarap po, natulog ko na. Ha? Ginhawa ka na yun. Ha? Umaga. Nagilin mo lang. Kakain ka na. Kumusta ang tubig niya po? Ha? Ang daling araw nagising siya. Alas 2. Yung mag-alas 3. Tapos hindi siya nakakatulog. Ang dami mo. Gumangamang. Parang may gumagapanggal sa mukha. Pagbukas ko naman ng ilaw, wala naman. Nakalak ba yan? Sa loob Oo, yan? lagi yan nakasara. Lagi yan naka-aircon. Hindi na bubuksan yan. Sige. Reset ko na. Naka-aircon. Di ba bangungot yung ginagamit? Yan, lagyan ko siya pagkabi. Oo, pag-tulog siya na. Kasi, grabe ang ulan niya. Ano naman ilaw.
Kaya mo po. Plus ang okay yung mga medium George. Ito na po persa, persa. Kasi pag di ba mahawa ka, siyempre po persa eh. Ang mga masin at saka mga nerves niya. Itong lagi mo gamitin na, nalalim lang kumain. Division ganito? Division oil? Division? Ah! Matutulog ka kasi, no? Ano yan? Matutulog ka na kaya lotion. Para mabango ka, no? No? Hindi mo yan dyan. One, two, three, four, five, six, seven. Six. Sipa. Sipa. Makas. Bukti. Kaya? Kaya? Sana, ayos din ano? Maganda ko, diba? Pag ganyan lang ang paa mo, ganyan mo. Yan, nakukontrol mo na siya. Diba? Dati bumabagsak yan, diba? So it means, may power. May power na. Sa pangalan ng Jesus, may power na. There is a power in the name of Jesus. Ito po yung sinasabi ko sa
siya. Wala din nakagulat siya. Ay, ano siya, 2 araw na rin na Hindi na, gilising. hindi nagigising ko dahil yun yung may namamagaan ko. Yeah. Oo, sinisira yung mga kasos yung mga cells sa body niya. Additional. Ano pong kaso niya? Sa ano yata? Sa matris. Pero na-operahan din siya sa suso. Kaya po. Yung dati po, nakabukol siya. Ilang po ako yan? Ilang po ako yan? Ilang? Ako yan. 4. May mga po lang yun. Opo. Ako niya sa akin, sa amin, yung kay Jem. Tapos, yun sa mga anak niya, tig-isa yata. Oo, tig-isa anak ng mga anak niya. Teacher po ito, retired teacher. Ang mukha niya yung teacher. Mabait po, tsaka ano, napakasipan. Kaso, Nakasilip na po siya. Bonus ang pagkalikat ka ng 70, 80 po. Bonus na yan. Kaya ingatan na natin ang mga kinakain natin. No kuya, no? Dating kabataan mo, umiinom ka ngayon, di ba? Iwasan mo. mabait. Bait. Kanina natin, ito namin. Nasa Diyos na po mga kapasyan. Pero siyempre, pray, we do our best. Natin sa possibility ka naman. Sa dalayan mo sa kanya, di ba? This Christmas, makapil. Ilang beses na siya na-opera. Pero itong huli, hindi na siya pina-opera. Kasi daw, kahit napa-opera, hindi naman wala namang assurance na nakakal-opera. Hindi ko makalimutan po. Ang opera lang po, parang first aid na lang po sa akin. Kung ganun po siya, dapat ganun nagpa-opera. Hindi na pina-opera. Sa panahon, sa pera. Malala mo na damage yung mga kasi mahina ang katawan. Pinagpupunta natin. Pray po na ito may alam siya ang prayer. Six. Ito wala ito isang natin bro. 8, 9, 10, 11. Sipa! O, sa power na meron ng power! 30, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Hold! Ay, ba? Mura. Tigil. Kaya ko eh. Sabi ko, itaktak mo. Itaktak mo. No, kaya itaktak mo. Ito marami pa. Ayan. Ganda. Bango na yan, buhay na ito. Kaya naisip ko, bango na. Ito ba? Parang amoy baby. Wala, saan na po yung ano nyo, yung brush. Verse. Okay. Verse ng... Bible ba? Kaya pa rin. Ay, ginawa ko. Kaya lang yung pentel ko na. Hindi ko alam kung ginamit ko. Bibili na lang ako ng bago. Marami akong pentel ko dati. Hindi ko alam nasa pinagpihiran. Ginamit ko na. May pumupot ni tatay pa mo. Saan lotion? No kaya? Lotion eh.
meron ako nakita sa YouTube. Ano daw, ang mga matatanda, may dahilan daw kung bakit nagigising ng alas. Yes, so, alas 3 ng gabi. mabuti po. Natural daw sa'yo ang mga nakakaedad, mga more than 60 years. Parang press tayo. Ako, nagising ako na. Naling araw. Na, sabihin na, thank you Lord. Tapos na, Dapat prayer. tuloy ito. Whoosh! Woo! No internet connection. Baka pa kayo. Shoot. Kalang na. Bakang. Bakang mo yan, bakang. Sampo. Taas. Ay, bakang. Taas yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. May na bunga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Malalim. Power! There's a power! There's a power! There's a power! There is a power in the name of Jesus. Pati na yun. Relax. Wala, wablik. Hago ko lang siya. Patagal mo yung ano. Tulog mo. Baka huwag kang magulong ha. Kasi, sila sige na. Ay, kita dyan. Mali pa. Mali pa yung sila. Sige na. Parang yun ang chinelas. Parang mali pa rin yung chinelas. Parang kapas na tayo. Pagkati na sila na talaga. Sila na Tagalog eh. Chinelas. Parang tawag yung chinelas. Ako, mali mag-iapweng. Mali ang termino. Ayan guys. So ipapart ko to kasi baka mamaya di ba? Record. Ayan. Cut ko muna guys. Part tayo sa kanyang walking therapy.